sakaling panindigan niya, nani, paano ba? Okay ka lang. A few moments later. Pero kasi may problema. Sinasabi niya kasi yung umipista. So, ikaw ang sinasabi niya naman. Ano paano nun? Ano masasabi mo, kuya? Kasi talaga nilay sa akin eh. Ha? Pero yun ang sinasabi niya sa akin, balong. Alam, kayo ang gumawa nun. Paano hindi mo alam? Sinabi ko sa kanya na mahirap ang magturo, pero sabi niya siya talaga, mama, sabi niya sa akin. Ay, ipadiin natin ang bata, sabi niya paglabas or pag pwede nang ipadiin kahit na nasa tanang ng nanay, pwede yun. Ano natin nililipuntahin yun? Today. Ano na sinasabi niya? Ilang beses sana siyang pumakulak. Ikaw ang sinasabi niya. Ikaw sa'yo na niya. Ikaw ang kontra niya nanay. Paano yan? Ano mo? Galing kasi ako ng ibang bansa, kaya hindi ko rin alam ang nangyayari sa kanya. Kaya nung pag-uwi ko, isa ka na niya sinabi sa akin. Lagi nila siya nakakausap ng maayos eh. Tapos nung umuwi ako, doon siya nagtapat sa akin na sinabi niya ganun siyang nangyayari. Sabi niya kasi balong pumunta ka daw doon eh. Hindi pumupunta ka pa rin doon. May girlfriend ka pala balong. Bakit pinakailangan mo yung anak ko? Kung tumatawa balong, seryoso ako. Hindi ako mangingimi na pumunta rito. Maglalakas ng loob na pumunta rito kung hindi totoo. Kaya na tinausap ko si Papa mo na ang tinausap ko. Kasi ang hirap naman ng gano'n. Siyempre, kami ang gabyado, babayan sa amin.
Kasi sinasabi ko sa akin eh. Cut. Bayi naman sa Bay siya. Buti pa ikaw, alam mo na bay siya. Paano mo alam na bay siya? Kasi ako, nananay, hindi ko alam na bay siya. Ikaw, nanay, ano masasabi mo? Hindi niya naman naman mo nilabuntis ang boyfriend mo. Hindi rin naman ako papayag na magrabyado yung anak ko. Lumilipad na naman ang isip ko. Lumilipad na naman ang isip ko. Kailangan natin mag-usap at kung ano dali, lumalaki na yung kanya. Mahirap naman yung ganyan na lang. Ito nga man, hindi ka na ibagam. Ang tinuturo niya kasi sa akin balong na ano eh, nakabuti sa kanya eh. Bakit mo iba? Ikaw lang naman ang sinasabi niya. Hindi rin mahirap, mahirap din balong yung ano, nagtuturo ka ng iba. Hindi birong bagay yun. Kaya talagang kinausap din namin sa mahigi kung paano. Kung sino ba talaga. Ikaw ang sinasabi niya. Pero may nangyari sa inyo. Yung totoo balong, hindi pwedeng ano, hindi tayo pwedeng magpa-ano-ano lang dito. May nangyari sa inyo. Yung totoo. Ikaw, nanay, anong masasabi mo nga eh? Para naman mapanatag. Pwede mo siyang kasuhan kung hindi totoo. Kaso, pati siya, willing siya magkatili eh. Hindi maglalakas ng loob yun na ano, na sabihin na ikaw ang ama. Hindi maglalakas ng loob na maghamot ng DNA. Kung hindi ikaw ang ama. Paano yan? Hindi nila ako papayag na hindi niya panagutan yung anak ko. Pagbago ginawa yan, iisip ko muna. Hindi pa dalos-dalos kayo. Ilang taon ka na ba? 22. Pwede na pala mag-desisyon ng sarili niya, kuya eh. Si boss na, hindi na rin siya eh. Lumilipad na naman ang isip ko. Lumilipad na naman ang isip ko. Ito yung usapin mo na balong. Biro-biro yan namin. Yung isip ka. Paano? Ano ba gawin natin dyan?
Hinapit ng pagkanya sa lang. Okay. Balik ako. Balik na ako ng ibang bansa sa isang araw. Hindi yung ingat. Kailangan natin mapag-usapan kung anong plano mo doon. Eh, ikaw nga tinuturo niyo sa akin eh. Nasa ibang bansa din ang nanay mo ba doon? Dapat naiintindihan ko kung nararamdaman ko. Mahirap yung ganun. Babalik ako doon, iisipin ko yung anak ko. Ginawa nyo yan, panagutan nyo, hindi po pwede siya lang. Kilala mo ba yung anak ko, nanay? Hindi mo kilala? Oh. Ikaw, ano masasabi mo? Ano, ikaw kuya, anong desisyon mo? Hindi pwedeng, magrabyado yung anak ko, babae yun. Kung tumatawa-tawa ka lang, parang wala lang sa'yo. Hindi pa naman ngayon. Ano pa nakasipunan mo pa yan? Ilang buwan pa lang naman yung chat niya. Oh my God! Wow! Ikaw nanay, papayag ka na, ang gutri mo nakabuntis, may nagrapyadong babae. Kung sakaling panindigan niya nanay, paano ba? Okay ka lang. Okay ka lang. Okay ka lang. Kausapin ko kayo dalawa, pwede? Kausapin ko kayo dalawa. Ito lang, nasa video na. Lumilipad na naman ang isip ko. Ayan, surprise! Happy birthday
Kabado siya kanina. Anong reaction mo din? Anong reaction mo din? Nagulat ka. Sino ba nga naman ang ano? Sino nga ba naman ang girlfriend na gusto makautis ang kanyang boyfriend? Anyway, ito pa surprise ni mami mo. So, ito ang message ni mami mo sa'yo. Kuya, paarawan mo na. Happy 22nd birthday sa'yo, kuya. As you turn 1 year older, just enjoy your life and look forward. Look for the beauty of life that God has given you. Huwag ka namang mangit, kuya. Wait na. Wala bakit kita nakaiyak ka na? Tapos na kagabi. Ay, tapos na kagabi. Kaya pala ubos na. Just stay malambing and responsible always. Dito lang kami ni Papa mo at mga kapatid mo. Mahal na mahal ka namin. Ingat ka palagi and always pray, kuya. At sa'yo, Dane, happy belated birthday sa'yo, Neng. Ingat ka palagi at maraming salamat sa pagmamahal at pag-unawa mo sa kuya namin. Be strong always sa relationship nyo ni Kuya Romar. God bless and many more birthdays to come. Love you both. Love, Mama. Ay! Sabi niyo sa surprise ni Mama niyo. Thank you po, ma'am. Salamat. Ikaw ate, sa prank ni ate, ano mo? Sabi mo? Ano masasabi mo? Kumusta yung acting ko lang? Kamusta yung acting niya? Maulit pa ba o fail? Thumbs up ba o thumbs down? Ay, Akala ko si Rocco lang yung ito. Happy birthday sa tanana. Be happy na lang palagi. Happy birthday ulit. Happy birthday kuya. Surprise ka. Iyak ka. Halat naman. Mahal ka namin. Mahal ka namin. Mahal sa'yo. Wala namang magulang na hindi nagmamahal sa anak eh. Ganon talaga. Lahat, pati mga lola, mahal ang mga apo. Gagawin ang lahat para sa anak at saka sa mga apo. Eh, sino pa si nanay? Nanay, inyati ko ayaw. Inyati. Pets yung happy birthday. Mabait kayo palagi. Mag-asawa na. Happy birthday sa inyong dalawa. Ikaw, te. Ingat kayo lagi. Yun lang kita. Happy birthday, boy. Love you. Birthday sa inyong dalawa. Sana bigyan pa kayo ni Lord ng marami pang kaalawan na darating sa inyong dalawa. At sana i-guide niya kayo ni Lord Jesus para sa inyong mga pangarap. Sana lahat ng inyong mga matupad. Saka palagi nyo isipin na mag-Lord kaya ginagawa na ito para sa inyo makakalaman tumaya palagi lang mapesa para lahat ng mga pangarap ay happy birthday Walang I love you? love you ko na From the Marine Palabay surprise mo deliver ko. Happy birthday sa inyong dalawa. Sana napasaya namin kayo kahit na pinaiyak namin kayo. Yun. Happy birthday ulit. Kantaan po ulit natin sila. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Isa pa ulit, kantaan pa natin sila. Happy birthday to you. Mas masaya naman po, mas malakas.
napasaya natin from the Mylene Palabay. Surprise mo, deliver ko! Please don't forget to like, share this video, and subscribe mo. Surprise mo, deliver ko. Para po ma-update po kayo sa mga bagong video na i-upload namin. And surprise!